na-harvestan ko na rin dati, pero may kusina pa yun. May structure pa yun siya. Yun. So ngayon, ito na siya. Naman na sila ulit. Ito. Wow. Ang dami. Nandun na guys. Sinuod yun eh. Yan, so yun masabi ni mama, matigas ba daw yung puno niya, tsaka medyo malagom-lagom, brown kasi totoo yun, kasi dati guys, nalaso na ako ng mamatay dito guys, pero hindi ito, yung doon yung sa may mga bayabasan, ang daming tumubo, pero ano pala yun, hindi pala yun pwede, pero ang amoy niya, mushroom talaga, nung niluto na namin. Kararating na namin galing Maynila nun, parang naano pa kami. Wow! Oh my God! Oh my God! Lord, thank you so much. Thank you so much, Lord. Wow! Ma, kwaon paninggag. Kwaon ang gininggag may, no? Ma! Lantawa sa. Napay payong-payong. Kwaon na lang ni, oy. Oh my God. Dili na niya. Agoy. So, nalungkot ako kasi yung ito, hindi siya napaupahan lagi. May pumalit naman, kaya nalalanta yung kalabasa namin guys kasi walang upa. So, ngayon, may pumalit naman na blessing dito. Talaga sabi ko na talaga itong area na to, kasi pag once na lagi na daw itong tinutubuan ng ganito, tuloy-tuloy na daw, hindi talaga yun naalis yun. Hindi daw talaga naalis yung punla, kaya ayan, Lord, thank you so much. Ang dami. Dati dito sobrang dami yan dyan kasi ito yung ilalim ng lupuan. Pero ngayon walang tumubo. Ito sila. Wala, mayroon pang hindi tumubo. Ayan. Kukunin ko na lang talaga to guys kasi sobrang init to dito. Sabagay may dahon ng kalabasa, pero kunin ko na lang talaga lahat kahit yung parang ganito. Hindi pa yun, so yung spoon niya parang nandyan lang naiiwan, kaya pinuputol ko lang siya. So, feeling ko parang aabot to ng ano, titimbangin ko kaya kung ilan to. Kalahating kilo guys. Yun o, kalahating kilo yung nakuha na ano, na libgos or mushroom. Dengan ano libgos, mushroom, da punuan sa libgos kanon pud na.
Saan man na pagkuan? Kunis-kunison? Nahugog to kay gahit ni siya. Gahit man ka siya. Oh guys, ang kanon harka punuan way tanom-tanom hagbon lang ni dire. See, ang laki. Parang isang karoler na. Ano na? Kuwata na. Ayun. Aon ma? Ito si man. Naay, nagsunod pa mga man kanina duha. Tala na. Sarap. Lami eh. Sarap.